Katipunan, Quirino. So ngayon ay samahan nyo kami dahil mayroong kasamang Ilocano music. So tara! Patuluyan, uray ken katagikutin, yak maisuro to'y rignak, ubiag to'y biyak. Kaput Facebook akon kunada, ket nagsarap, ti dalanta.
into'y puso, di mo inilala na puno nga ayat ko. Karin kanya inka tinalikudan, matir a puso nang ikalan. Anya pa'y ser-serbina, nasamit nga langen-langen ta. Awan amo ang nagkapasolagyan ka. Di taten na awan nagpasulat. Tain pa ay ko amin ang kabayanan. Di taten na awan nagpasulag. Sikat ng tebi ng waswas yan ni ayan, nang kantay kadagiti arapaan. Di taden na awan nagbasula, tay naramid kumet amin ang pagragsakam. Di manyak insubad mo, sinagtamlaing to'y puso, di mo inilala na puno nga ayat ko. Karin kanya inka tinalikudan, martir a puso na ikalan. Anya ba'y tiser-serbina, nasamit nga langen-langen ta. Awan amo ang nagkapasolagyan ka. Di taten na awan nagpasulag. Tain pa ay ko amin ang kabayanan.
textmate, nalipatan na kadi. Wenno adtan sa bali, nga inka kakibkibi. Message mo, jak itan masumbatan. Tatoy baterya, ket na dead cellsan. Hello, textmate, malipatan ka kadi. Na ibusen, lugkot ka detextken ka. Pati allowance ko, ket nairaman ka. Tanu awan lod mo, ket pasaan ka. Sorry textmate, amemnet nga agad adalak. Ket aduunay ipagkasapulak. Saan abale, ken katagdam trabaho ka. Mairaman at met, iti masapulak. Text mo kanya, mangpalagpan ko'y rigna. Tawag ko ken ka, rigna ti agayat. Iyong kadi, di ka ipapananda. Wenno ayat kadi, di iba't pagana. Text mo kanya, mangpalagpan ko'y rigna. Tawag ko ken ka, rigna ti agayat. Hindi ka di ka ipapananda. Wenno ayat ka di ipagpagana. Text mo kanya, mangpalagpan ko'y rigna. Tawag ko ken ka, rigna ti agayat. Iyong di ka ipapananda. Wenno ayat ka di ipagpagana. Iyong di ka ipapananda. Wenno ayat ka di ipagpagana. Wenno ayat iti cellphone, ang nagbaetanda. Sakpay nga imadayo ka, nagkariak nga urayen ka. Tawen man iti palabsen, jak to'y daas sa miren. To'y puso ti mamahalin, kung pagbayag ay tatlaglag itin. Sulisog man iti tumten, jak to'y dapas ang bayan.
sugman iti dumte Jato itapas ang bayan Aguraya Isusobling di ko'y tanan Katu'y ayat na pinanawan
sumbatan nakititext to ka binuwatan sa bali akatitext mo itang nalawlawag kumano ipudnong kanya piyag ko takno na mo ti aramid kong ikaw Soy mahal, pasensya ang lakuman. Taawan namin, tilog, tuy cellphone ko ita. Dandanin sa paikat din, ag-expire tay SIM card na ay nagrigat biyag ko sa saade ita. Ang mahal, tapay loban ka, umanay net na tan, kay 30 pesos sa pangluta. Kung makapag-text ka, masumbat ang message ka kanina. Ang lalo itata, at tayo may sakin may sa. Ang puka mamis na ko, basta update ka. Ay nagrigatin, ayan o mayadayo ka, mayadayo, itinapateken ka. Di mas baalan, nga iliw puken ka, ket iti cellphone, ta iparik na. Ay nagrigatin, ayan o mayadayo ka, mayadayo, itinapatikken ka. Di mas baalan, nga iliw puken ka, ket iti cellphone, ta iparik na. Ay nagrigatin, ayan o mayadayo ka, mayadayo, itinapatikken ka. Di mas baalan, nga iliw puken ka, ket iti cellphone, ta iparik na. Ay nagrigatin, ayan o mayadayo ka, mayadayo, itinapatikken ka. Di mas baalan, nga iliw puken ka. Lipatin kanti ko nakngem saan Tana irwa makayat anay sang sangayan Ayat ang kinali kagumak Na ipaay mo pundo pakaragsakan Uray awan ka malaglagit ka Dagidila daw ang inang makikita Dagidila ruway nga inang utan Tungrem luluwak,
Dagidila daw amin ang makikita. Dagidi naruay nga inagaw ta. Tungren luluwa, tunggal mapanunod ka. Ag nanayon ngay ayaten ka. Ipat patiken punong wadungguwen ka. Uray paino imadayukan. Pimanaw ka adi nagpakada. Magutas man daytoy biyak ka. Agmay sa katoy puso. Ag nanayon ngay ayaten ka. Ipat patiken puno adungdungwen ka. Uray paino imadayukan. Pimanaw ka adi nagpakada. Magutas man daytoy biyak ka. Agmay sa katoy puso. Ag nanayon ngay ayaten ka. Ipat patiken puno adungdungwen ka. Uray paino imadayukan. Pimanaw ka adi nagpakada. Magutas man daytoy biyak ka. Agmay sa katoy puso. Ang nanayon ngay ayaten ka. Ipat patiken puno adungdungwen ka. Uray paino imadayukan. Pimanaw ka adi nagpakada. Magutas man daytoy biyak ka. Agmay sa katoy puso. And hanggang dito muna guys ang ating video ng part 1 papuntang Landingan Viewpoint. Tutuloy po natin sa part 2 ng ating video. Panoorin nyo po.